What's up sa inyo mga boards? Today, magluluto po tayo. So it's been a while mga boards, so before further ado, let's G! So yun po mga boards, no? Today, magluluto po tayo. So, try natin magluto or gumawa ng Charlie Chan tsaka buffalo wings. Let's G! Kala mo totoo, no? So, ito po yung mga ingredients natin mga boards, no? Meron tayong shiitake mushroom. Meron tayong oyster sauce. Meron tayong char siu sauce. Sesame oil. Chili garlic sauce. Garlic. Nuts. And chicken thigh fillet. So yun po mga boards, no? Oyster sauce muna. Soy sauce. 1 teaspoon of chili garlic. One teaspoon ng char siu. Tablespoon pala yung mga boards. Tablespoon. 2 tablespoons of peanut butter. Then 1 cup of water. Then set aside. Next na gagawin natin after ng sauce, mga boards, is yung toppings. So, first, cooking oil, sesame oil, and then the chicken. So, ito mga boards, hintayin lang siya mag-brown. Like crisp brown. Pag crisp brown na siya mga boards, lalagyan na natin yung shiitake mushroom. Lalagyan na natin yung mushroom. After nga mga boards, lalagyan na natin yung sauce natin. So, tatansyahin lang natin kasi medyo konti yung pasta natin. Lalagyan na natin yung pasta.
final touch natin dyan. Ping, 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 ping! So yung mga birds, no? Next natin is the buffalo wings. So nilagyan na natin ito ng salt and pepper. So yun po mga birds, no? Tapos na po natin i-prito yung chicken natin. Kaya lang medyo nagkulang po tayo sa mantika kanina. So ginawa natin ng paraan. Kasi dapat deep fry siya eh. Pero okay naman siya. Nagawa natin ng paraan. Okay? So now, gagawin natin, kailangan natin ng hot sauce at ng tinunaw na butter. Then we're just gonna pour them. If it rains, or when it rains, it pours. So yun po mga birds, ito po yung chicken natin na may hot sauce and lalagyan natin siya ng butter. Lalagyan natin siya ng konting hot sauce ulit para mas manghang. Then shake and bake. Bon appetit! Birds, no? Taste test na tayo. Kakain na natin yung niluto natin. Let's see. Let's see the verdict. Let's see the look. At syempre hindi kumpleto yan kung walang malamig na Coca-Cola! So let's taste mga birds, no? Tikman natin. So unahin natin yung buffalo wings. Tignan natin kung gano'n siya kanghang. Masarap. Kulang na yung kamayin ko pati yung pasta eh. Sarap siya mga birds. So yung Charlie Chan, no? Tikman natin kung perfecto ba siya. Kalasa ba siya ng Charlie Chan sa Yellow Cab. Kanyaman na kanyaman na kanyaman na kanyaman na kanyaman. Kalasa niya, boys. Hindi naman ganun kalasa, no? Pero it's really close to the taste of the Charlie Chan of Yellow Cab. Walang panama yung manok, birds. Masarap. Walang panama yung manok. Ubusin natin lahat to. Sarap to the bones. So yun mga birds, no? Nakapagluto po tayo ulit. At syempre, kakain po tayo. So till next video, peace! I'm out!